crispy fry, flour, and water. Yan. 1:1 or 1/2 ang ginawa natin. Guys, lagyan natin ng salt, pepper, and garlic powder or garlic na na bunga. Yan, lagay lang natin yan dyan. And then mamassage lang natin siya para manuot yung lasa. Tapos sasaw-saw na natin siya dito sa ating butter. Yan. Crispy fry, flour, and water. Yan. 1:1 or 1/2. Depende kung gaano karaming crispy fry ang gagamitin niya. Tapos ilagay natin siya dito. So papainit na tayo ng mantika. Piprito na natin siya. Pakita ko na lang sa inyo. Pesto ko muna yung camera natin. Right, don't forget to subscribe. Yun, ka-adventures, ilagay lang natin itong chicken natin na may asin, tsaka paminta, tsaka garlic powder dito sa butter natin. Yan, mahirap magbablog. Ikaw pang cameraman. Yan ang kaganda ng vlogging, diba? Artista. Ikaw pang artista. Yan. Yan guys, ilagay natin dito sa butter natin. Yan. And then ilagay na natin dito sa ating harina rin or crispy fry or depende kung anong gusto nyo gamitin. Yan, i-coat nyo lang siya dyan sa flour or harina. Tapos i-deep fry na natin siya. Yan. Ang gagawin nating deep frying ngayon is double frying. Yan. So once na nag-crispy na konti, hanguin natin and then lagyan na natin. Yan. So ganun lang sa lahat ng chicken natin, ganun lang gagawin natin. Yan, pakita ko, ipesto ko muna, iayos natin para dire-diretso yung pagluluto at one hand lang ginagamit natin. Yan, yung lulutuin pala natin ngayon is Korean style na fried chicken. Hindi naman to talagang lang natin, i-imitate lang natin. Hindi naman to yung talagang recipe nila. Syempre lang, with a twist lang, parang Korean recipe. Pakita ko sa inyo mamaya yung paggawa ng sauce niya. Alright? Yan guys, no? Ganyan lang ang ganyan, pag nag golden brown na siya na ganyan, kaya lang natin muna siya lang para maluto. Isa second fry pa ulit natin yan mamaya. Yan, ganda yung style na yan. Balikan natin siya mamaya pag medyo paluto na siya. Sa second fry lang natin siya. And guys, pag medyo nag golden brown na siya na ganyan, hanguin muna natin siya at i-double fry natin mamaya. Babalik natin mamaya. Yan, ganun din ang gagawin natin sa lahat ng chicken natin. So lagyan natin yung next batch. Lagyan natin yung next batch. Yan, ganun lang gagawin natin sa lahat. Yan, ang gamit ko palang mantika is yung kahit anong mantika lang pwede. Yan. So iwan natin siya. Naka low fire lang pala yan guys, low fire, para hindi mabigla yung chicken. Tapos ito ibabalik natin mamaya yan. Second frying natin. Right? One eternity later. Yan guys, yan na yung last batch natin. So hanguin na natin siya. And i-second fry na natin yung mga kanina, no? Yung mga first batch. And so paano yun lang natin yung pa-relax muna natin yung oil. Then isusunod na natin yung first batch kanina, second fry. Ito na yung second fry. Second frying. Yeah. Second fry lang natin siya. After nyan, pwede na yan. Gagawin na natin yung sauce. Ganun lang din ang gagawin natin sa mga next batch. Yan. Second frying. Pwede rin yung gawin yan sa air fryer. Kung may air fryer kayo, mas maganda yan. Mas healthy kasi walang mantika. Yan guys,
tapusin lang natin to, tapos pakita ko na yung paggawa ng sauce niya, yung gochujang sauce. Yan. Hindi ko alam ang tawag doon, basta yun yung gagawin nating sauce niya. Yung magko-coat sa kanya, guys. Yan, don't forget to like, comment, and subscribe mo na yan. Libre naman yan, guys. Alright. Yan, no, adventures. Yan na, it's the second fry natin. Hanguin lang natin yan. Yan, pwede na yan. Dapat ang kulay niya, golden brown. Yan. Crispy from the outside and juicy from the inside. Wow! Wow! Ako na rin ang gumagawa ng sound effects, di ba, guys? Okay ba to, guys? Akong director, akong editor, ako pang artista, di ba? Yan ang kagandahan. Di ba? At saka natutunan ko sa pagbablog sa YouTube community. Hilaan pataas, hindi pababa. Di ba? Yan naman ang talagang purpose natin in life, di ba? Tanggalin na natin yung crab mentality na yan, di ba? Kasi hindi mo naman matatanggal ang inggit, pero syempre, strive for the best. Ginagawa mo! English. Diba? Parts. Yan lang, guys. Gawin lang natin yan. Tapusin lang natin yan. And then, gagawin na natin yung sauce. Yun lang. Wala lang. Wala lang, diba? Yan, try nyo lang to, guys. Kung ano, parang simple yung fried chicken. Pwede naman na wala ng sauce, pero yun ang magpapa-Korean sauce. Yung Korean sauce niya. Magpapa-Korean sauce yung Korean sauce niya. Yan. Yan lang. Simple fried chicken lang yan. Malasa na yan. Basta meron lang kayong yan, crispy fry. Or kahit na fry flour lang pwede na. Right? Guys. Yeah, subscribes na kayo, guys. And guys, lagyan na natin yung butter. Gawin na natin yung sauce niya. Yan. Lagyan na rin natin, guys, yung garlic. Yan. Bawang. Gisa lang natin. Yan, guys, lagyan na natin yung gochujang na Korean sauce. Yan. Tansyahin nyo na lang kung gaano karami ang ano. Yan. Ito ano lang naman to. Imitation, guys. Yan, tapos haluin nyo lang yan. Lagyan nyo ng konting water. Yan, guys, lagyan na natin 2 tablespoon ng sugar. Yan. And then soy, mga 1 tablespoon ng soy. Yan, haluin nyo lang yan. Hanggang mag-caramelize lang yung sugar niya. Yan, pag kumulo-kulo, lumapot-lapot na, pwede nyo nang ilagay yung chicken, no, para ma-coat siya. Yan. Yan yung Korean style na fried chicken. Yan, guys, pakita ko sa inyo later pag na medyo kumukulo-kulo na siya. Yan, guys, ito yung gochujang na tinatawag. Yan, yung kulay red na parang paste to paste, no? Chili paste. Yan. Ito ang ilalagay nyo dyan. Baka kasbilin nyo yung green. Sausawan nyo ng sanggupsal yung kulay green. Yan, guys. Masarap naman yung lasa niya. Tinikman namin. Ngayon lalagyan na natin yung ating chicken para ma-coat siya. Yan. Yan. May iba-ibang version yan. Ito yung Korean version, no? Yan. Pwede rin yung iba. Yung parang sa classic savory. Yung garlic honey, mga ganun, honey chicken, honey glazed chicken. Ito is Korean style chicken. Right, kuhanan ko lang ng picture pang Instagram or pang Facebook ko lang. Story, yan. Yan, ganyan lang, guys. Pag na-coat na yan ng fully, pwede na yan. Pwede na nating mukbangin yan or tikman na natin. Alright? Yan, kung bago na kayo sa channel na to, don't forget to like, comment, and subscribe. Yan, guys, optional. Pwede nyo lagyan ng anong tawag dito? Sesame seeds. Yan, sesame seeds. Yan na yung finished product natin, guys. Hey, yan. Hey. Yan, guys, ito na yun. Titikman na natin ngayon, no? Yung ating
Korean style fried chicken. Sarap. Yun guys, yung gochujang yun, yung kulay red, no? Yung bibilin nyo na sauce. So, yan, titikman muna natin. Yan, dinoble fry ko siya. Nakita nyo naman kanina. Yan, sari-sari yan. Pwede nyo gawing honey, soy, or oyster, ganun lang. Basta, parang sa classic savory, ganun. Ang style niya. Pero ito is Korean style, no? Iba. Yan, titikman natin. Try nyo guys, napakalasa. Para akong nakapunta sa Korea. Sabi yung pan kanina, inano natin yung rice doon. Sabi. Lutuin mo to, tapos kasama mo yung girlfriend mo. Naku, matutuwa sa yun. Diretso, alam mo nang kasunod nun pag kumain kayo ganito. Naku, ayos na ayos yan. Kaya try nyo guys. Yun lang, tinikman ko lang. Napakasarap. Finger licking. Finger licking kayo ng pag pininuto mo to sa girlfriend mo. Sigurado. Mapapasagot mo na siya. Guys, yun lang. Tapusin ko na yung vlog dito. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod. Salamat sa suporta. Shoutout sa inyo. 185 sa 185 sa K subscribers natin dyan. Maraming salamat sa suporta nyo. Pag-subscribe nyo. Yan. Dito pala sa vlog natin, gumagawa tayo ng food vlog. Yan. Travel vlog. Lifestyle. Unboxing. And bike vlogs and kung ano-ano pang mga vlogs, no? So, yun na. Pusin ko lang vlog ito. Thanks for watching. Peace out.